Concert 5 auto B upgrade to 737. Aming hataw pa rin. Iba talaga yung bigay ng persa niya. Kakapiray tayo ito. Sabi. Kakapiray tayo. So, welcome to my YouTube channel. Time check 4:59 ng hapon. Pero terik pa rin araw sa labas. Ayun, si paring Panday, oh. Part 2. Sunod-sunod na natin tong pagbablog ngayon. Abang masipag o ginaganaan pa ako. Ato, ano meron? Concert. Walang kamatayang concert to. Walang kamatayang amplifier na concert. Concert AB5 Auto A. Vlog na lang kami ng vlog ni pare. Walang gawa, eh. Daming gawa. Kaso, walang tubos. Bayan. For today's video, papakita ko sa inyo yung bagong repair ko. Kakatapos ko lang i-repair. And then, ititesting ulit ito, patugtugin gamit doon. Ito, buhay na buhay pa nga yung processor natin doon. Oh. Yan, ikakabit natin ulit siya dito sa module. Pakinggan natin tunog ng upgraded na 5 auto. Kasi kakatapos ko lang gawin, patugtugin to sa may GX5. Yan, ito. EB5 auto na upgraded. In-upgrade ng ibang technician 5 auto to 737 yung laman. Ito. Ayan, buksan natin. Hop, yeah. Ayan, oh. Saludo ako sa technician na gumawa na ito. Galing din, eh. Nasira lang din naman to dahil sa kalawang. Pero yung sira sa paggagawa niya, hindi, ah. Kaya saludo ako, sir. Kung makita mo man yung video na ito, na ikaw yung gumawa nito, saludo ako sa'yo. Galing mo. Ayan, oh. Medyo bumago kasi ginamitan ko na ng pampakinta. Ayan. Review muna natin bago testing. Ayan, oh. Ito yung front niya, walang binago. Ayan, walang binago sa front panel. Lahat nandyan. Gumagana yung base, mid, and then treble, balance, master volume. Ay, yung EEB lang yung di na gumagana. Ayan, oh. Typical na mukha talaga. Walang binago. Ito lang yung pinutol dahil sa EEB niya. Tapos sa may, napakita ko ba? Sa inputs, gumagana pa rin lahat. Yun. Mabalik, punta tayo dito sa may loob. Yung pan, yung dati niya na 12 volts, tapos mayroong karga na 220. Alam ko to, ayun, to, naka 220 na pan. Pangkarga dito sa may itseng kasi medyo manipis yung itseng, ah. Tama naman yung plano niya o desisyon niya na maglagay na 220 kasi nipis ko ng heatsink ko. Yun. Itong transformer, dinagdagan niya lang ito. From 31 siguro o 31-33 to 55. Yan. Tapos merong apat na caps. 10,000 microfarad na 100 volts. Yung dito, in-inject na lang niya. Winiring tapos in-inject dito sa dating lagayan ng kapasitor. Saka yung issue pala kanina nito, guys, sabi ko yung mga kalawang na tani, yung mga maliliit na transistor is kinalawang. Kaya bago na lahat yan. Yan, pinalitan ko na lahat kasi kung yung palitan mo yung mga kalawang lang na iba na putol, yung iba, hindi mo isasabay yung iba, eh wala pang buwan siguro, baka sunda buwan. Yung iba naman mapuputol, kaya pinalitan ko na lahat. Tapos yung relay niya, natusta. Ito, oh, tostado yung relay, oh. Yan. Yep. Pinalitan ko yung relay. Iba na yung relay niyan. Yun, oh. Angas, oh. Oh. Sa mga magbabalak mag upgrade dyan or naghahanap ng idea, ito. Oh. Focus ko. Screenshot nyo na lang. Yan, zoom in natin. O, oh, yan. Yan yung diskarte nyo. O. Oh. Yan, 737 na ito. Ayun, oh, galing. Galing ni Master.
Di ko alam kung sino pangalan eh. Basta saludo na lang ako sa iyo, sir. Ngayon, ikakapit natin to doon. Buhatin mo na pare. Yan, si pare yung assistant ko muna ngayon. Kopya, wire. Kasi kakatapos lang namin mag-vlog din. Pwepwesto na natin ulit dito. Sayang yung setup eh. O, ikaw na magkapit pare. Ayun, may bago tayong technician eh. O, ikot mo pare, ikot mo. Ayan. Ipagalito mo pare. Ayan. Kapit mo yung speaker, siyempre. Ayan, yung dalawang speaker kanina. Naka-binding post. Pag tumagal to, magaling na technician to si pare. Yan, lahat ng pula. Yan, magkatabi na lang. Yung 737 ko, wala rito eh. Wala rin dito. Yung nagamit ko dati sa mid, sa may mid go. Ay, sa high pala. Ando, no? Lalim. Yan. Yan. Hindi ko ginagamit kasi wala pa akong paggagamitan eh. O, isa pa pare. Isa-isa. Lalim. Ayan, okay na yun. Okay na yun. Ground na naman lahat yan. Wag common ground yun eh. Tapos, o, dyan ka lang. Eto, ikakabit natin siya dito sa may module natin para marinig natin yung kalabog ni upgraded na 5 auto. Eto, kabit mo dyan pare sa EQ in. EQ in na lang. Yan. Kahit alin yan, kahit baliktaran, okay lang yan. Yan, naka stereo setup. Yun. Ngayon, yung ibang amplifier ko, inakanda na itong pang tweeter, pang mid, tapos yung mga processor. Kasi galing tayo sa isang video eh, nadire-diretso na lang. Pati mixer, oh, nakanda na. Ayan. Ganyan yung mukha niya pag buhay na siya. Lakas ng pan, oh. 220 pa naman eh. Tapos may exhaust siya na 12 volts. Ayan, nag-relay na. Yung speaker na gagamitin natin is andun yung super speaker natin na ginawa ang lamesa pansamantagal. Woo! Aha! Ano pala ko na music? Eh, paring DJ KC. Left channel, mid-high. As usual na mga sa mga previous video ko na lagi ko pinapaliwanag, yung right channel is mid-high. Mid-high muna tayo. Pang sound check ba? Yan. Mid-high. Oh. Yan makita. Ngayon, bass. Left channel, bass. Volume ko dito siya sa may master volume na mixer and then dito. Ayan o. Off ko na rin siguro to. Yung mid and then treble niya. Yung bass na lang 1 o'clock. Tapos yung loudness nakabaon. Super bass nakabaon. Yan press ko natin yan. Yan. Wala naman, konti lang naman pagbabago niya eh. Yan o, 11 o'clock. Nakakatakot, baka tumirik yung output. Manipis mo naman yung heatsink eh. Ina-drive niya is Live Pro. Pakinggan niyo yung kalabog niya oh. O, mugong yung bubong oh. Yan o. Parang mas malalim yung tunog nito kaysa sa Kibler, no? Parang lutang yung Kibler eh. Ito, mas parang malalim. Ang supply nito is 55. Alam ko 55 na yan eh. Kasi 737 na nga siya eh. Volume pa natin. Ayan, no? Gamit na lang yun ng headset para mas marinig nyo yung tunog nitong upgraded na concert. Upgrade to 737. Ano? Lakas. Kaya malaglag na naman yung monitor natin. Kaya natin ang mid-high.
Lakas! Sabi lang, ampas niya, oh. Parang power up lang tulog. Ah, 11 o'clock. Kung gawin mo pambahay bahay lang eh, mabibisit na yung kapitbahay mo sa tunog nito. Malakas din. O tignan, iba talaga yung tunog ng 5-2 na upgraded kesa yung stock. Medyo may karga na yun. Kahit sabihin natin na dinagdagan lang yung transformer ng yung voltahe dito, hindi na pinalitan yung output, yung wire gauge, eh lumakas pa rin kasi yung voltahe tumaas eh. Ayan, oh. Galing. Oh? Tsaka, ang sekreto talaga, itong module natin, yung filter. Yung mga filter capacitor lang naman yung nagpapatigas ng tunog dyan eh. Kaya, ganun yung bigay ng base nya. Tsaka, disclaimer guys ha, hindi ko naman totally pinupromote itong module. Napakasabihin nyo eh, pinupromote ko lang. Hindi ha, ang akin lang naman, pinapakita ko lang yung magiging tunog, pinapakita o pinaparinig ko sa inyo yung magiging tunog ng mga amplifier na kapag ginamit siya dito. Matigas yung bass niya. More on pan talaga, pambuisit na tunog. Yan o. Gamit na lang kayo ng headset. Lakas. Eh, di umaandar yun. Makasabihin nyo, umaandar to. Yun, sa mga gustong lumakas yung amplifier o yung 5-auto, papalakasin. Ito yung magiging solusyon. Upgraded. Ika nga, sabi ng iba. Upgrade to 737. Ito naman yung tematipikal na mga nakikita nyo sa ibang vlogger na mga ina-upgrade. Ganito yung setup na ginagawa. Ayan, at least magkapagbigay idea tayo. Marunong din naman ako nito. Yan, ganyang style. Dalawang style lang ginagawa ko. Meron akong ganitong feeling, ganitong setup. Yung i-modify ko ito. Meron din naman na diskarte ko minsan, pinapalitan ko talaga yung board. Kapag tumaas na ako ng mga 60 na yung supply, tapos yung core or yung wire gauge is tinataasan ko yung magnet wire. Kaya pinapalitan ko na talaga yung buong board. Yung ito lang, amplifier lang na yung main board na section. Pero ito, iniiwan ko. Yun. Pare, pakuya-kuya ako lang, oh. Ayun, hanggang dito na lang yung video ko kasi dalawang vlog na tayo eh. Meron pa sana ako doon eh, meron pa ako isang 5-auto rito eh. Meron pa ako isang 5-auto rito, pili naman natin yung testing ulit to eh. Hindi na upgrade dyan, palit laman yan. Ayun, bago tayo magtapos eh, usual na sinasabi natin. Promote shop. Sa mga malapit-lapit lang dito sa my shop ko, along sa Uyo, eh yung address ko, number 41, Don Julio Gregorio Street,
sa Oyo Road, sa Oyo, Novaliches, Quezon City. Tapos, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman pakisubscribe, like, share, and then pakihit ng bell button sa gilid para updated tayo sa mga sunod na video natin. Facebook page, pakipalo ng Facebook page ni Solid G. Tapos, sa mga gusto mong kipag-transaction, eh, doon na lang tayo mag-usap. Ingat, God bless, and then, peace sa atin lahat.